Nagpapadagos pasundo sa presente ang pinagigibong investigasyon kang BFP Magallanes sa kung ano ang kausa kang pagkakasulukan sa rong stockroom asin poultry house sa Purok 2 Barangay Binisitahan Sur, Magallanes, Sorsogon. Sigun kay Senior Fire Officer 4 Ponciano de la Cruz Jr., de ipaninda direktang matukdo ang ugat kang nasabing insidente. Alagad base sa mga nakahiling, nagpunsubot ang kalayo sa stockroom kang residensya na pigi-imbestigaran paninda sa Tangunyan. Pero doon po sa salaysay ng mga witnesses, between 10:30 to 11 po yung pangyayari na sunog na nakita nila na usok pa lang. So, sa hindi pa siya talagang, siguro kaya lang sila na naging alerto na naging malaki na yung apoy o usok, saka sila nakatawag po sa atin. Talagang naging apektado yung stock room nila na kung saan may mga gamit po talaga sila doon na mga damit na naka-store doon sa loob ng bodega na parang bodega nila, tapos may nag-aalaga po doon ng manok ng pansabong, doon lang din nakatali yung mga manok na pansabong. Nadamay man maging ang kataid kaaning garahe kung saan nakapark ang duwang auto asin duwang unit ng 10-wheeler truck na kinaon maning kasulo. Pigkakarkulo nga abuto na 3.2 milyones pesos ang winalat na manadanyos kang insidente. Then doon po naka-store yung mga ice chest boxes na nilalagay doon sa 10-wheeler truck na nilalagyan ng lawlaw na tinatransport nila. Kasi doon po sila naghugas ng mga ice chest boxes na meron doon na more or less 1,000 ice chest boxes. Mientras tanto, sa Tinambak, Camarines Sur, nasuluman ang duwang classroom kang Sierra Nevada Elementary School sa Barangay Sierra Nevada. Sigun kay Senior Fire Officer 3 Utique Valentino, kan BFP Tinambak, faulty electrical wiring ang pigiling nindang rason sa nangyaring kasulo. Kakabalik pa lang kaya kang kuryente kan mangyari ang insidente. Possibly, ang nangyari pong kasulo dahil po duman sa loose connection kadtong draft wire, and ito po ang naging source of ignition para pagbalik ng kuryente, bigla po siguro na nag-ignite itong sumpayan kasi loose nga ni, and then ito pong insulator niya, di ba? Ang wire ta pong draft wire, itong usually yung color itong, igo po yan yung ubak na garo made of rubber or garo madaling masulo. So, ito po ang nag-crawl si Kalayo or nagkamang pasiring po sa kisamikang classroom. Aabuto na 475,000 pesos ang naging danyos kang kasulo. Apwera sa mga libro asin tukawan, nadanyaran man maging ang laptop asin mga appliances digdi. Kita po naghahali sa harong, dapat po kung mapipili, i-switch off or di kaya all button or i-unplug si gabos na appliances. Or kung mapipili, i-switch off ta po itong circuit breaker or kung si fuse, ibaba ta po ang fuse. Kasi kung minsan nalingawan ta, and then lalo na po sa mga eskwelahan, minsan po nangyari po ni na Biyernes na hapon nag-brown out, and then dahil pala po ninda arang duman over the weekend may kuryente. And ininang ikaduwang insidente ning kasulo na naitala sa lugar. Sa Barangay Talaban, Aroroy, Masbate, nasulo man ang harong na ini poko mas o menos alas 10:19 kasudma. Alas 10:55 kang maideklara ning fire out. Maswerte naman na mayong nakulugan o binawian ng buhay sa insidente. Sa presente, pigaran pa kang BFP ang kausa kang pagkakasulo kay ni. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal